Wah ba magiging dito? Still. Wala to. Powder na. Still. Parang. Gagahaw. Kaya sa Pilipina, Pilipino, Tagalog na. Hindi. Hindi ako inaaral lagi. Tigla. Tigla. Pero ano ko din natin sa teleponya. Itugnaw mo ko doon. Magpahimo kaya natin. Ato na sa kuha, sa backyard. Oh, backyard. Murag og extension na sa mong balay. Open na siya ba? Murag ka ng maghimo ka o ka na murag ng simento mo na, di ba? Stage ba? Oh, simento ginasa solid. Yellow black ba? Oh. Ang makita na ko dito, kung naramang mga MW black na katong katong sa tuwa pa rin yung black na solid. Tuwa na 8 by 16. Good. Kana mga anak. Dili. Kisihan na. Date ba? Ano what's the date ba? Di kuan, di DI lagi DIC. Pero kanang date ko na DI CK. Close na, close. Kanang date ini hotel nito. Kanang pinagahin nga date, mo na hotel date. Maginaw na nila deck lang, deck. Deck na. Deck, kanang deck murag ana. Black. Murag. Sam kadong. Kanang Hello black ba? Hello black nga style ba? Mga bricks. Wa man sila diri. Ya, ingat tong amo ka na puti o katong Nakadungog Pilipina. Sulok ko. Dick black, dick black to ko na. Dick black. Ay, kaya mo ma-jump black. Ay, kaya mo na black dick. Lain na. Ginupoint ka. Ya, ang dahil. Mo tong ko nga ay ano kay lain wala ka sabot din. Wala mundang. Di wa man kay dama ko ni style ka nang kuan. Demi oni. Dili na di na ba kita ina nang dikla. Kanya nang wala ko. Wa sila dire. Wa sila na. Kay wa may dik dire yo duwa. Mga dikla wa no. Dik doi. Board sa Pilipina, board dito sa. Kayo pa sa ilang get to ate. Diri mo sila dako. Mo sila gatos gamay nga sa construction gyud. Construction gyud. Oh. Supply ko design ba? Oh, amo. Namak na. Namak na. Duham na ka. Dick black. Someone's coming eh.